Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. This is Doy, Feeling Vlogger. Kung bago ka lang sa akin channel, please huwag mo kalilimutang mag-subscribe at pag-hit na rin yung notification bell button. Magandang gabi. Andito kami ngayon sa CDC Park. Ito sa Clark. Ayan. Para makapasyal yung mga bata. Sana Ayan, ang daming tao. Medyo malayo kami doon sa may Christmas tree kasi medyo puno na yung parking. Picnic lang guys. Ayan, tamang TikTok lang. Ito yung malupit guys. Ayun. Yung isang kasama namin sa sakyan. Dun sa tito ng bayaw ko. Ayan. Mamaya puntahan natin. Check natin yung sounds niya. Lupit. Ito, sumakay na si Jonas. Ayan, Tingnan mo naman, guys. Ganda. Ito naman yung setup niya, guys. Ang lakas ng sounds niyan. Kaso, i-mute ko lang yung ano niya kasi baka ma-copyright tayo sa music niya. Yan, yayamanin. Ganda guys, grabe ang lupit. Ang bangis nito. Tara, balik na tayo dun sa park. Ayan. Nakawala na si Jonas. Takbo! Guys, si Jonas, pag nakawala na yan, hindi na magpapaawat. Lalo na, madalang na siyang makalabas-labas. Dalawang taon na to, pagkapanganak nito, pandemic na. Kaya, ngayon lang siya nakakalabas. Ito, nagwawala, ayaw niya magpakarga. Kaso medyo malayo-layo na si Princess, kailangan natin habulin. Yun, papunta doon sa Christmas tree. Ayan. Nagwawala ayaw magpakarga. Ayan. Ulan nyo naman guys. Dito na tayo sa mga Christmas tree. Wah! Ayun. Yung batang makulit. Ayun. Lumapit na naman doon sa Christmas tree. Yan. Bawal dyan. Pumapasok kasi sa loob. Yun. Gagalit na naman. Ayan. Iyak. Guys, pagod na. Mini Christmas tree. Pagod ho. Ang daming tao. Ayan, yung batang malikot. Tingnan nyo naman guys. Ang dumi na niya. So, walikabok na siya. Higa-higa siya dun sa malapit sa Christmas tree. Ayaw niyang magpakarga. Tuwa-tuwa. A few inches later. Pagod na siya, pagod.
Oh. Tamang laro muna siya. Medyo tayo siya ng konti. Napagod sa kat. A few moments later. You know, enjoy na enjoy mga bata, guys. Yan. Tamang pasyal lang. Huwag puro trabaho. Tatanda tayo kagad yan. Yeah. Maraming salamat, guys, sa inyong panonood at uuwi na rin kami nito. Nagre-ready na. Salamat. Magandang gabi sa inyong lahat. At God bless you all.